Hindi, sira na siya. Parang familiar. Parang hindi pa ako nakapunta dito. Kukulin mo. Umaakit na si Papa. Very much walking here. Sayang. Ano, nakikita pa ako dyan dito. Like it. Parang clown yun, oh. Yun, oh, guyabanong clown. Oh my God. Oh my God, oh my God, doon. Oh my God. May ganyan sila, Teddy. Oh, pitasin mo yun, oh, yung red. Pitasin mo. Pitasin mo yung red, dali. Yung red. Oh. Then yung gampon niya, Teddy. Tadi ko kumatin yung nasa lang. Tadi ko matin ang mga mapikot. Okay. Ano mo din ba? Kita yang pasar. Ayo pakai sarapan, kemana bang? Pasti mana? Maliliit mo bulbul. Ano bang gagawin mo dyan? Adobo? Pakbat? Adobo. So ito na yung ating kinatay na langka. I-boil na natin to. Pwede nang gawing adobo, ginataan, lagyan ng kamatis. So kung anong gusto nyo pwede na.